Gagawa tayo ngayon ng mango jelly flan. Isang recipe na masarap at madali. Kaya tara, gawin na natin! Start! Para sa ating ingredients, kailangan natin ng 1½ cup sugar, 1 can milk, 1 can condensed milk, Mr.Gulaman yellow mango flavor, cheese, 5 egg yolks. First step, i-caramelize lang po natin ang sugar and set aside. Sa paggawa ng leche flan mixture, paghalu-haluin lang natin ng egg yolks, evap milk, at condensed milk. After mixing, salain natin para matanggal ang mga buo-buo. Para naman po sa ating jelly flan mixture, kailangan lang po natin ng 4 cups of water, Mr.Gulaman mango flavor, at sugar. After mixing, turn on the fire to low heat. Kapag kumulo ng ating jelly flan mixture, pwede na natin ilagay ang ating leche flan mixture at patayin muna ang kalan at haluin mabuti. Turn on the fire to low heat again. And then, mix well. Kapag kumulo na, pwede nyo na ilagay sa llanera o container. Kung bago pa lang kayo sa LUTUAN, please subscribe! Thank you! Once nasalin nyo na, set aside and palamigin na muna natin. After many hours, it's done! Pwede na natin ito ilipat sa ating container. Ang nagastos natin sa paggawa ng mango jelly flan ay 200 pesos. Pwede na natin ito ibenta ng 60 pesos para sa malaki at 20 para sa maliit. O, diba? Napakasimple! Kaya, itry nyo na! Last step, add cheese for toppings. Kung gusto niyo naman ng plain na jelly flan at strawberry jelly flan, ilalagay ko na lang ang link sa description box. If you like this video, like, share, comment, and subscribe!